Alright, pag-usapan naman natin ngayon ang inventories. So ano ba itong inventories na ito? These are assets held for sale in the ordinary course of business. Alright? Ito yung mga produkto or mga goods na paninda ng isang company. Alright? Ito yung mga items na binibenta ng company. Sa accounting, ang tawag mo doon ay inventories. So, paano ba natin ina-account itong inventories na ito sa accounting world? So, depende ko anong klase ng business ang isang company. So, kapag ang company bumili ng isang item at binenta niya ito at the same form, ang tawag mo sa business na yon ay trading business. Alright? So, let's say for example, bumili siya ng kotse, binenta niya, of course, as kotse. Ang tawag mo doon ay trading business. Bumili siya ng mga prutas, binenta niya rin as same form as prutas, then ang tawag mo dyan ay trading business. So let me illustrate this inventories into a product. Let's say for example, meron tayong apple at binenta rin natin ito as apple. So, meron tayong apple, binenta din natin as apple. Ang tawag mo sa business na ito ay trading business. So, sa trading business, ang account na mini-maintain nila sa kanilang inventories ay tinatawag na merchandise inventory. Alright? Now, kapag bumili ka ng apple and you process this apple into a jam or isang finished product, then ang tawag mo sa business na yon ay manufacturing business. Alright? Let me illustrate this here. So, if you buy apple at process mo ito into a jam, ang tawag mo sa business na ito ay manufacturing business. Alright. Sa manufacturing business, medyo komplikado ng konti ang kanilang inventories. So, sa manufacturing business, mini-maintain nila hindi lang isang account. We have our raw materials, so, sa manufacturing business, medyo komplikado ng konti ang kanilang inventories. So, they maintain four kinds of inventories. Meron silang raw materials, factory or manufacturing supplies. Sa pag-process ng jam na ito, for example, sa raw materials, meron silang mga apple, meron silang yung mga jars. Sa factory or manufacturing supplies, siguro yung mga labels nila ay included sa kanilang manufacturing supplies. Goods in process, ito po yung mga na-process pero hindi pa finish. So sa example natin, pwedeng naluto na po yung jam pero hindi pa ito nakalagay sa jar. So, goods in process pa lang yun. Or nasa jar na pero wala pang label at hindi pa nakakahon. So, hindi pa siya finish. So, ito namang finished goods, ito po yung ready na for sale. Alright? Finished na goods na yan. So, ito po yung overview natin ng ating inventories. So, what are the things that we have to remember on inventories? Isa sa mga problem solvings na mai-encounter mo dito sa inventories is what is the amount of the inventory? So, ano ba yung mga amounts na dapat natin i-include sa inventory account natin? Alright, so iisa-isahin natin yung mga amounts na dapat na i-include natin sa ating inventory account. So, the first item na dapat natin i-include dito sa ating inventory account are the goods owned and on hand. Alright,
So, sa item na ito na dapat natin include sa ating inventory, kailangan siguraduhin mo na ang goods na ito ay pag-aari ng ating company. Owned and on hand. So, itong mga nasa sa mga storage ng ating company, kailangan pag-aari niya. Hindi ito kinonsign ng ibang company. Na ang company natin ay hindi consignee. Alright? Now, the second item, now, meron din mga items na tinatawag na goods in transit na dapat din natin i-include sa ating inventory. Alright. So, may mga goods tayo na in transit. Ang ibig sabihin nun ay nasa daan pa siya. So, i-include natin itong goods in transit and sold FOB destination. Okay, kapag sinabing sold, ang company natin ay seller. Okay? To be able to include this in our inventory, kailangan ang FOB terms na agreement between the seller, tayo yon, and the buyer is FOB destination. So, kailangan FOB destination ito kapag seller tayo. Okay? Para ma-include natin ito sa ating inventory. Now, the goods in transit and purchased FOB shipping point, purchase. So, ang ibig sabihin ng company natin ay buyer. So, para ma-include natin ito sa ating inventory, the agreement or the terms, the FOB agreement should be shipping point para i-include natin ito sa ating inventory. Otherwise, kung hindi ito FOB shipping point at buyer tayo, hindi natin pwedeng i-include sa ating inventory. Alright? Pag-uusapan natin itong goods in transit in a separate video na mas detalye at may illustrations kung sino ang nagmamay-ari ng goods na yon, on the books of the seller, ano ang entry natin, and on the books of the buyer, ano ba ang entry natin. So, pag-uusapan natin yan ng detalye sa isang video lecture natin called Goods in Transit with FOB Destination and FOB Shipping Point. Alright? Now, another item na kailangan natin i-include sa ating inventory ay ang goods out on consignment. So, ano ba itong goods out on consignment? So, itong company natin ay tinatawag na consignor. So, tinatransfer niya ang goods na ito sa isang company called consignee. Alright? So, sa part ng consignor, on the books of the consignor, kailangan included pa rin ito sa inventory. Alright? Kahit transfer na niya itong inventory na ito sa isang company. On behalf of the consignor, binibenta ito ni consignee. Alright? So, included pa rin yan sa ating inventory as a consignor. Alright. Another item na kailangan included sa ating inventory are the goods on hands of salesmen or agents. Yung mga salesmen natin, syempre meron silang mga inventaryo natin or mga goods natin on behalf of us, binibenta nila yon. Alright? Alright, so goods on hands of salesman or agent. Alright, and then another one, dito sa Pilipinas, hindi pa ako nakakakita ng mga produkto na binibigay sa customer for trial. Okay? Pero sa mga ibang bansa, meron po yon. Okay? Mga goods held by customers on approval or on trial. Those goods ay included pa rin sa ating inventory. Alright? Alright. So, these are the items na kailangan included sa ating
inventory. We have our goods owned and on hand. So sa physical count ng company, itong mga nabilang ng company kailangan included sa inventory. But we have to make sure that those inventories are the company's own goods. Okay? Pag-aari niya. At itong mga goods in transit, syempre hindi ito kasama sa iyong mga nabilang na mga goods. So goods in transit are the goods na nasa daan. So kapag ito ay sold, meaning your seller, kailangan ang agreement ay FOB destination para ma-include natin sa ating inventory. Now, the goods in transit na pinorchase naman ng ating company, meaning, ang company natin ay buyer, kailangan FOB shipping point para ma-include natin sa ating inventory. And goods out on consignment, kailangan ang company natin ay consignor. Okay? Yung mga goods na yon na transfer niya sa consignee ay kasama sa ating inventory account. Then, those goods on hands of salesman or agent kasama sa ating inventory account. Goods held by customers on approval or trial kasama pa rin sa ating inventory. Dahil hindi pa yan nabibenta sa customer. On trial pa lang siya. Alright? So, these are all the amount that should be included in our inventory account. So, next na video lecture natin, pag-uusapan natin ng detalye itong goods in transit, FOB destinations at FOB shipping point. Sino ba ang nagmamay-ari ng goods na ito na nasa daan? Alright? At sino ang legally responsible for the freight charges of the carrier? Yan ang pag-uusapan natin sa next na video lecture natin. Goods in transit. I'll see you there.